Watch at your own risk. Ang mga sumusunod na eksena na inyong mapapanood at mapapakinggan ay char lang. Ganon. So, what up ketchup, this is Kuya Renz and welcome back to my YouTube channel! So hello guys, welcome back to my YouTube channel. So this is Kuya Renz again. So, for this video and for this vlogs is we have another reaction photos. So yung guys, yung nakaraang reacting natin is yung latest vlog ko is yung kasama ko yung mga cousin ko at pinsan ko sa BTS. So ngayon guys, ako lang yung mag-isa kasi pinaplano ko to kasi every reaction, videos and photos, kung kung videos or yung mga ganun lang, sa ako lang yung isa. So ngayon guys ay wala sila, so busy sila, so ako na lang mag-reaction photos. So yung i-react na photos natin ngayon guys ay yung mga Pinoy handsome vlogger dito sa Pilipinas. So may napili ako dito guys na wait lang. So may napili na ako guys na mga vlogger na mga handsome, hindi ganong sikat yung iba guys, pero sila yung mga handsome at gwapo in the camera. So every vlog mga handsome sila. So walang halo, ewan ko guys kung may halo ba silang half ganyan, pero sinesearch ko talaga sa Google, sa YouTube, yung mga handsome vlogger dito sa Pilipinas. So nakaset na ako dito guys, nag-save na ako ng photos at saka screen recording. So ko lang guys, i-screen recording ko lang dyan sa kilid mamaya at saka yung mga photos niya, tapos magre-rate ako guys in 1 to 10. Tapos ito guys, nakaset na ito guys kung sino yung top wait lang guys ha. Titingnan ko muna kung ilan yung napili ko na mga top natin. So ito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. So, I have a top 16 guys, Pinoy handsome YouTuber in the Pilipinas. So, nakaset na to. So, yung unang babasahin ko, yun ang top top 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Top 16. So, yung unang babasahin ko guys is yung top 16 natin na handsome Pinoy vlogger. Para sa akin ng isa. So, sana walang magde-defense o magalit sa sa re-rate ko kasi decision ko naman to, 'di ba? So iba-iba naman tayo guys sa mga site o kung sino sila, kung gwapo ba sila, iba-iba talaga tayo guys. So ngayon, ipapakita ko lang sa inyo guys yung screen recording ko at yung photos nila. So ngayon nga i-explain ko na. So naka-set na yung top ko guys, top 16 to, tapos i-screen ko, tapos i-rate ko ulit sila 1 to 10 kung gaano sila kagwapo, ganyan. So sisimula na tayo guys kasi yung oras natin is so let's go. So yan guys, uunahin natin yung top 16 ko. So yung top 16 ko guys na handsome is si Jerome Capuno. Andyan sa screen si Jerome Capuno. So ito yung guys, mga photos niya. Ipapakita ko lang sa inyo yung mga photos kay Jerome Capuno. So ayan. So Jerome Capuno is Yumi at Yumi. Twitter niya is Yumi. So i-rate ko siya guys in 1 to 10 is i-rate ko siya ng wait lang guys. So si Jerome Capuno pala guys ay kapatid ni Glester at kay Japet. So vlogger din to sila guys. So, taga Bohol lang to sila guys, at Corilla. So taga Bohol sila, so pure Pinoy talaga sila. So I rate 7. I rate 7 guys, in top 16 siya, si Jerome Capuno. So next tayo guys sa top 15 is para sa akin lang to guys ha. Top 15 ay si Dwight Nocalan. Top 15 ko si Kuya Dwight Nocalan kasi guys in Alicia Bohol kasi dito lang yung mama ko taga Alicia rin. So I'm proud na may vlogger din na Dwight Nocalan dito sa Bohol. So Alicia, so
ano na guys, malapit lang kami sa Alicia kasi ako dito sa Ubay, so malapit lang. So noong time na guys, yung makikulab ako kay Florami Buholana, so hindi kami nagkita ni Kuya Dwight Noclan kasi sobrang busy niya, kaya hindi ko nakita in personal. So ayan, re-rate natin siya in 7.9. Ayan, 7.9, i-rate natin 7.9 kasi ano siya guys, mataas ang ilong, tapos simple lang siya mananamit, tapos simple lang, basta simple lang, tapos yung ilong mataas, tapos ang bait, kaya si Ate Florami nahulog sa kanya. Kaya i-rate ko sa 7.8 si Kuya Dwight Noclan. So ayan yung video screen niya sa photos. Every video screen niya guys is hindi siya mismo kasama, kasi si Ate Florami at si Dwight is mag BF at GF, so kaya hindi gaano si Kuya Dwight na siya lang mag-photo, so kasama sa talaga si Ate Florami Buholana. So kaya rate ko siya ng 7.8. So he is top 15 for me. So ayan guys, na-explain ko na si Kuya Dwight talaga is sobrang gwapo. Hindi lang sobrang gwapo guys ha. Mataas yung ilong, tapos ang bait pa ni Kuya Dwight Noclan, kaya nahulog si Ate Florami ni Kuya Dwight. Ayan. So good luck to your Ate Florami at Kuya Dwight sa inyong pagmamahalan. Charot lang. So ngayon guys, sobrang malakas ang hangin kasi dito malapit na yung ulan. So ayan, madaliin natin yung top 14 natin. So ayan, ang top 14 natin ay si Jasper Amoren. Ayan. Dahil guys, si Jasper Amoren, si Kuya Medyo Maldito, si Lester, sila yung guys, parang family na ata sila guys, kasi sobrang ang ganda ng pagsasama nila guys, para ma-feel mo na ata guys, parang family na sila, parang na guys, parang united na sila, may mga problema pero hindi gaano malang kasi problema. So ayan guys, si Kuya Jasper Amoren is sobrang gwapo din. Din guys, hindi lang sa gwapo kundi maganda yung mata niya guys. Yung niya, yung smart din siya guys. Maybe pero sabi ni Kuya Tiw, Kuya Lester is din siya, parang yung mga idea niya guys is parang may laman yan, parang may laman, tapos yung mga niya guys, yung mga answer na is tama. So maybe sobrang smart to, sobrang bright, di ba? Kaya yung bibigay ko sa kanya is top 14, 8.4 kasi yan nga, gwapo, tapos taas yung ilong, tapos smart, so kaya 8.4. So next natin is si Boy Spencer. Si Boy Spencer guys, ayan. Si Boy Spencer, next natin si Boy Spencer is ayan. Ang ganda niya guys, yung kilay niya guys. Yung kilay niya, yung dito niya, bagay na bagay niya guys, kasi puti naman yung mukha niya guys. Ewan ko yung gamit niya guys na pang ang tawag dyan, yung skincare. Bagay na bagay niya guys yung dito guys. Gusto ko talaga guys, dito may kita naman niyo guys, no, di ba maganito ako, pero hindi bagay kasi hindi naman pamuti. So bagay niya guys, so sobrang gwapo din. Maybe hindi siya guys, parang half Pinoy siya guys, maybe lang sa akin. Kaya ibigay ko ni Boy Spencer is top 13, so ibigay ko is 8.3. So next natin guys is top 12 natin is si Medyo Maldito. Ayan, Medyo Maldito. Si Kuya Medyo Maldito guys, gwapo guys, tapos ang bait. Every vlog guys, nakita ko talaga sa every vlog niya is matulungin na tao, tapos parang best actor siya guys, kasi yung magpa-prank siya guys, parang totoo pero prank lang pa yun, di ba? Tinutulungan talaga niya si Princess, Snake Princess, grabe talaga. Parang guys, parang ang swerte talaga ni Kuya Medyo Maldito kung sino yung mga friends niya. Kaya 4 years na ako guys na subaybay sa kanyang vlog, kaya 4 years na din ako nag-antay na magkakulab o makita man lang siya soon as possible. So kaya ibibigay ko sa kanya yung Medyo Maldito is 8.2, is top 12 siya. Kaya ang gwapo ni Kuya Medyo Maldito, sobrang bait. So next tayo for top
11 is, ang top 11 natin ay si Japet Leo Capuno. Ayan, si Japet Leo Capuno guys is kabilang dito sa mga grupo nila ni Bisaya Squad pala sila guys. Yung mga grupo nila ni Bisaya Squad nila ni Jasper, ni Japet, ni Glister, ni Midjo, ni Alfredo Alesna, Alexander. So sila yung mga grupo na Bisaya Squad kaya inaantay ko sila. So next natin nga, hindi natin pagkakalin. So next si Japet Leo Capuno. So ayan. Gwapo rin si Japet guys, pero hindi ko talaga nakita sa in-person na sila. Ito mga top natin guys, top notchers na Pinoy handsome sa Pilipinas, hindi ko talaga sila nakita in personally. Si Japet Leo Capuno guys is nakatira to sa Tagbilaran City at sa Corillia. Tinatawag nila na Korea. Charot. Sobrang gwapo guys. Tapos alam niyo guys, yung narinig ko o yung natatandaan ko lang is pinili talaga sabi ni Kiat Tiw-tiw na saan mo daw pipiliin yung pag-aaral o pag-vlog. So pinili talaga yung pag-vlog kaya deserve talaga din ni kuya deserve ni Japet na na maging sikat kasi parang deserve din kasi ewan ko kasi baka yan ang binigay ng Panginoon kaya ayan, sikat na siya ngayon, marami ng followers at subscribers kaya I rate Japet Leo Capuno top 11 8.6. So next natin is top 10 is si Benedict Ramos. Ayan, Benedict Ramos. Sobrang gwapo nun si Benedict Ramos, guys. Ayan. Parang sa akin, guys, yung mga vlog niya is parang same lang sa atin. Yung mga daily, yung ganon, yung mga prank-prank. So, ang naobserbahan ko lang sa attitude niya is parang guys, parang takot ka. Parang kung the way na magkakulab na kayo, parang takot ka. Kasi yung mukha niya is parang seryoso. Tapos, yung the day guys na yung nagpa-prank sila sa kasama niya mga kaibigan niya is parang nagalit. Tapos parang siniseryoso. Pero prank lang pala yun. So, gwapo rin si Kuya Benedict Ramos. Kaya I hope makakulab ko si Kuya Benedict soon as possible. So, kaya binigay ko sa Kuya Benedict Ramos is top 10. I-rate ko siya ng 8.8. So, next natin guys, sa top 9. Sa top 9 natin ay si Rance Kyle. Ayan, si Rance Kyle guys, parang guys, parang magaling itong sumayaw guys para sa akin. Nakikita ko sa every vlog niya. So, maganda rin. Ang gwapo rin niya. Taas ang ilong. Simple lang siya guys. Yung simple lang siya. Kaya, Rance Kyle, ang ibigay ko kay Rance Kyle is top 9 siya. At ibigay ko yung rate is 8.7. So, next natin guys for top 8 is si Q. Si Q. Oh, nasan si Q? Ayan. Wow. Ang handsome din ni Q, guys. Ipapakita ko lang siya sa side ko. Yung mga pictures nila at yung mga video recording ko si Q. Wow. Kaya i-rate si Q ng top 8 at 8.9. So, hindi ko alam guys kung yung mga content niya sa Q. Yung content ni Q sa kanyang vlog. So, ngayon guys, ang top 7 natin is Jam Morales. Ayan, si Jam Morales guys. Ayan. Jam Morales, kaya nirelate ko si Jam Morales ang top 7, 9.2. Yes, 9.2 talaga siya guys, Jam Morales. So, next natin, top 6 is si Alexander. Yes, Alexander Bautista Jr. Yes, kasama to si Nikia Maldito, kaya i-rate ko si Alexander ang top 6, 9.1. So, next natin, for the top 5 is si Alfredo Alesna. Ayan guys, malapit na yung ulan. Alfredo Alesna. Ayan, sobrang gwapo din guys si Alfredo Alesna. Kaya rate ko si Alfredo Alesna ng 8.9. So, next natin, for the top 4, Mark Reyes. Ayan, si Mark Reyes. Ayan, ito si Mark Reyes. So, sobrang gwapo din si Mark Reyes guys. Kaya nirate ko siya ng top 4. Para sa akin na guys ha, top 4, 9.3. So next natin ay si Kevin Antonio, top 3. Yan, top 3 ko si Kevin Antonio, sobrang gwapo din guys. Half ata to guys, so half. So top 2 natin ay si Kuya Glister Capuno. Ayan, si Kuya Tiw-tiw, sobrang parang walang halong Amerikano ha. So gwapo din ni Kuya Tiw-tiw Glister Capuno. So, sobrang bait. Basta the way siya lang mag-vlog, parang gusto ko kayong collab. So, i-rate ko si Glister Capuno ng top 2, 9.5. Yan, next, yung top 1 natin ay walang iba kundi si Jewel Palencia.
Ayan, siya ang top 1 ko guys kasi sobrang gwapo yung katawan niya. Perfect na, charot. Walang taong perfect guys. Kaya rate ko siya ng top 1 at 9.7. So pasensya na guys yung mga bungs ng bata sa likod. So pasensya na. Kaya yun nire-rate ko top 1 siya sa Jewel Palencia. So ayun nan po guys yung reaction photos natin sa mga Pinoy handsome vlogger ng Pilipinas. So sila po yun. So pasensya na guys sa mga bata na sa likod. So tatapusin ko na to kasi ang lakas ng ulan ngayon. So ayan, yun lang po guys yung yung photos reaction natin sa mga Pinoy handsome vlogger. And in my own guys ha, in my own site sa ano ko lang. So sa kailang top 16 guys, hindi ko talaga sila nagkakulab. Baka soon gusto ko silang makukulab kaya kung sino po yung hindi gusto, so sorry. Kaya supportahan niyo ako guys sa aking vlog today. Sana na-enjoy kayo at sana ay na-amaze kayo, 'di ba? Sana kung sino po yung gustong may ipa-reaction po to, so comment below para susunod din sa vlog. So, maraming salamat. Ako po si Kuya Renz at na-enjoy kayo. So, see you for the next vlog. Bye-bye.